samahan niyo muli ako upang mangalakal sa bayan ng San Manuel sa Tarlac. Tayo sa bayan ng Tayog sa probinsya ng Pangasinan. Kung saan dadalawang bayan ang ating madadaanan bago tayo makarating ng San Manuel sa Tarlac. Ang San Manuel Tarlac isa sa pinakamalayong bayan sa probinsya ng Tarlac, kung saan ang panguling bayan pagkabaong ng Tarlac at saka Pangasinan. Pupunta tayo ng barangay San Miguel. Nasa highway lang ito mismo. Nasa 3 kilometers mula sa bayan sa San Miguel.
nasa crossing tayo ng itong pakaliwa puntang Sangkinting, Pangasinan. Pagkanan ka naman is Asinggan. Diretso lang tayo guys, no? Papunta ang Gonzales. After ng Gonzales, pupunta yung San Manuel, Tarlac. Sobrang init guys dito sa Pangasinan. Sabagay, buong Pilipinas naman yata ngayon dahil summer na at tuyot na. Pero dito naman sa Pangasinan, meron pa naman mga bibig na galing mga electrician. Alphamart, Santa Maria. Dalawa ang Alphamart sa Santa Maria. Ang Alphamart ay pagpamayaro din ng SM. Kahit pupunta tayo ng Santa Cruz sa Tarlac, siyempre, pupunta tayo sa Tag-Lex. Hindi na tayo dadaan ng SM Rosales para hindi tayo mapapalayo. Dito sa Santa Maria, marami din dito ang nagmamais guys, na makikita nyo yung dalawang mais nila. Alam mo minsan yung mais na yan, kasi nga yun tayo ginagawang feeds, ano? Minsan kumuha kami niya, ginagawa. Sarap naman din. Sabi naman ang pinagbahan namin, ano yan, panghayop lang. Sabi ko naman, okay lang, dahil mga hayop din yung kasama ko. Walang pinipili, pagkain. Napakaraming party list ngayon, no? May mga dami party list pa nga daw eh. Kaya siguraduhin yung mabuti ng inutin yung party list dahil isang puto lamang po. 8 pidato, isa lang piliin po yung party list. Siguraduhin mo na yun talaga ay totoong representante ng anumang organisasyon, ng anumang sekta. Dahil napakarami na. Pagkaiba lang ng pangalan. Kung ano-ano lang na-invent ng pangalan. Dapat wala na yung party system. Kasi natakalas kasi siya. Dahil kung isipin ko naman, bawat district meron naman congressman. Nasa Ipak Santa Maria na tayo mismo. Maluwang ang kalsada ngayon guys. Parang kating yung kalsada ngayon ha. Wala man lang gano'ng salubong, wala akong kadaba, meron pa na kaunti. Walang traffic. Saka wala rin siguro na kampanya ngayon. Mga ba rin gasolina dito, kahapon 49, ngayon 48 na lang. Mas puro talaga yan ha. Diretso ang biyahe natin.
sa boundary ng Santa Maria, Pangasinan at saka Rosales, Pangasinan. Dahan-dahan lang tayo sa pagpagpag. Mahirap na. Ilang natin. Ito yung pangalawang Alphamart ng Santa Maria. Bigatin itong Alphamart. Kalahin mo yung marketing nila sa mga barrio sila nag-uumpisa, no? Pang long term talaga yung ano nila, mayaman kasi. Hindi sila kumukuha sa mismong bayan. Saka minsan sa tanong lugar pa sila maglalagay ng Alphamart. Ang isip nila, gagamit din yung tao ng araw. Saka kahit sa 7-Eleven, madalas sa mga kanto na marami talagang tao kapasok, mga bayan talaga. Sila hindi. Kagaya sa Tuyok, dalawa din ang Alphamart, pero yung isa sa Tagusin sa Barangay Magallanes. Dito sa Town Proper. Yung isa naman, nasa barrio din, nasa Barangay Panganiban. Ang malayo din sa Town Proper. Yung sa Rosales naman, dalawa rin. Isa sa may Carmay, dahil sa bayan ng Rosales. Yung isang sumalabas ng konti, pero sa Tagupan siya. May nag-zoom po siya. Yung way na papuntang ano, sa cemetery ng Rosales. Kaya kaya ng 7-Eleven, sa Pantang Palengke lang. Kaya talagang ano, ang klase ng Alphamart. Saka mahaba ang tali ng Alphamart. Kaya nilang magpalugi ng ilang taon. Sa Rosales na tayo sa boundary na to, Doctoray na to, Rosales. Barangay Kasadikulasa. Yun, Bulacan. Kasi barangay sa Pagdalitaan sa Santo dito. Yung Pagdalitaan mo sa bayan ng Pilipinas. After ng barangay Kasadikulasa, barangay Carmay na. Dito naman sa barangay Carmay, dito matatagpuan ang LTO, Business Office, DOA, at saka yung Australia Crayoma Center, Australia Crayoma Center. Kung saan, dito rin yung lahat ng service nito. Dahil nandiyan naman ang malasakit sektor at saka ibang alam CSO, MSWD. Kaya libre din lahat yan. Pero may cashier pa rin yan, ano? Sa Putabato yung hospital na nakita ko na walang cashier. Sabagay, kung libre nga naman lahat, dapat wala ng cashier, ano? Basta maglalagay ng cashier kung libre naman ang servisyo ng hospital.
kuya ko eh. Katindi kasi ng San Manuel Tarlac guys. Meron din naman search and build ako kuya ko. Tapos ng Tiguan, Malaysia. Makatabi tayo guys. Sa mga nais ko lang magbenta po ng district rotor. At check ka lang po sa aking Facebook account, Downs Download. Inilipot ko po ang nasa bent mahigit 20 bayan ng Pangasinan. Ito yung mga bayan na Tulingan, Bigat, Sagilid, Ayun, Nicolas, Santa Maria, Asigga, San Manuel, Pinaluna, Siso, Rubio, Manawak, Nawak, Pao Profeta, Bridget, Gonzales, Balugao, Alcala, Bautista, San Sigit, Bayambang, San Carlos. At sa mga katabing probinsya naman, gaya ng Tagpo, nakakatulog ng Cavite, Paligid, San Matren, Moncada, Ramos, Anao, at sa Nueva Ecija naman, ang Tiguan, Cuyapo, Iba, Talavera, Cubao, sa Nueva Vizcaya naman, dalawa lang bayan ng Pilipinas dyan, Santa Fe at saka Aritao. Sa Union naman, dalawa din bayan, Rosario at saka Abu. Kaya dahil sa mga kalas nito, try bukasahan, laging may pantay. Mapakali din man. Kung wala lang helmet dito guys, 350 ka. Siyempre, naisip na pinapatupad ng LGU ng Rosales ang batas. Kaya dapat sumunod tayo guys, yung batas. Shortcut na tayo guys, no? Tingnan natin kung hindi palibak dito yung Rosales sa may station 5 na station district. Tataka ako ito sa Rosales. Hindi ko na pinapagawa ito yung kalsada na doon. Pero maganda naman yung kalsada ng iba. Pero itong district station, hindi nila pinapagawa. Ano? Libak-libak. Hindi lang kayo na napapansin. O hindi lang hindi talagang hindi nila pala. Baka walang pondo no? Pero kasi hindi na lang. Napakayaman itong Rosales. Dito guys, makikita mo dito. Tagal na ito ng ganito. Libak-libak yung daan dito. Itong station district. Barangay station district. Hindi na. Ang masama na itong daan dito. Pero hinahayaan ang nila ito. Hanggang dito na dulo. Pinagkatagaan nila ito dito. Hindi nilang naisip ng mga ito yung biro. Sinabi na lang. Pero magtataka ka. Sila yung biro. Ang ganda ng mga farm to market producer. Sabagay, ibang project naman kasi yung congressman. Yung banda lang talaga sa may malapit sa eskwelahan. Gadya kaya para hindi mo mabilis patakbo yung mga ano, tiwadaan. Ano mga hamps naman dito? Ang maganda ng kalsada dito, may ginagawa pa nga dito. Sige tayo sa may ano, papuntang Fitlex to guys, no? Pero hindi tayo dadaan ng cemetery ng Rosales dito sa kabila. Yung farm to market road, no? Gilid siya na ang irrigation. Kaunti na rin yung palang tubig sa irrigation dito guys, ha? Dahil ka tag-init na. Dire-dire tayo guys, no? Let's go! Papuntang San Manuel! Ang ating lugar guys, sa may dating shell. Dito yung malapit sa
madalang talagang nakarami dito dahil kakaunti lang yung dumadaan dito. Sa dulo, kakanan tayo guys ha. Pagkakaliwa tayo. Tayo ha. Gumba, gumba. Dito sa Rosales, ang aning na fiber ang naglalaban dito siguro. Yung mga alam ko lang ha, talagang camper pass. Una dyan yung infrared, co-op, GLTV, fiber, converge fiber, giga fiber, powered by converge pa rin. At saka yung Surf Usawa, powered by converge pa rin. So, dyan, nakaano na tayo ng guys. Wala, nag-subscribe ko lang tubig dito. Nakarang-araw, kaya nagkabra. Talaga, gusto ko lang ngayon, kapatid. Iwanan ko lang tubig dito. So, yan, kain na tayo guys ha. Let's go! Pupunta na tayo. Paglabas natin dito guys, Carmen na to guys no. Pero hindi tayo dadaanan guys ng Salos. Yan, relax na yan guys no. Sobrang linis.
init ng panahon. Pagpunta na tayo ng San Manuel Tarlac ng barangay po, kasama po sa San Manuel sa barangay
brother dito, isang kalakal natin dito sa may Barangay San Felipe sa San Manuel sa Tarlac, no. So tara guys, proceed tayo sa ating pangalawang kalakal sa bayan ng San Manuel, no. Tara, let's go.